Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Oh, yeah. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 47 minutes after 11 o'clock and welcome back once again to Love Radio Top 10 Countdown. At syempre, ito na yung pinakahihintay natin. Sa lahat ko ng mga kabisyo, ikaw manong driver na nagdadrive, hawak-hawak ang manibela. Alam ko naman miss na miss mo na to. Well, hindi ko na patatagalin. No further introduction. Kilalang kilala po ito. Na-miss na nga natin to Ladies and gentlemen, let's all welcome Bugoy Drilon! Hello, boys! Thank you po for having me. Love Radio, thank you for having me. Yes, Bugoy. It's been a while. Kamusta? Suki natin to si Bugoy sa mga event. Yan, lagi-lagi to. Sobrang nakakamiss. Sobrang nakakamiss. As I swear, sabi ko, pagdating ko nga dito, sabi ko, grabe, dito ako nag-start. Yeah. Grabe yung mga show natin, correct. Yung mga event natin. Yes. Oo. May buhok pa siguro ko nun. Meron pa din naman ngayon. Alright. Depende. So Bugoy, what keeps you busy? Anong pinagkakaabalahan natin? Kasi ang tagal nga nating walang kwento. Like sila Tonton, di ba? Tagal na hindi ka nagawi dito, hindi ka namin nakasama sa mga events kasi nagsimula yung humina yung events, especially during nung COVID, di ba? Pandemic. So, kamusta si Bugoy pala nung pandemic? Talking about pandemic. Marami din pinagdaanan, pero gano'n naman talaga yung life, di ba? Yeah. Gano'n naman talaga. Marami tayong pagdadaanan as long as na alam natin na malalagpasan natin kasi lahat naman ng pagdadaan natin may solusyon So, yeah. And okay of course, naman ako. Alam naman ng So lahat far. na doon ka na nanggaling di ba? Sa hirap. Yun yung advantage sa atin na galing sa medyo sa hirap din na nabigyan ng kahit bumalik tayo doon, alam na natin, di ba? May template na tayo kung anong gagawin. Siyempre naman. So, during the pandemic, nakapagsulat ka ba ng mga kanta? Kasi usually yung bang mga artist, yun yung go-to nila Actually po, sabi ko nga sa sarili ko na hindi kasi ako gumagawa ng sariling album before, yung mga album ko before from my label pa. So itong album, actually naging busy po ako sa paggawa ng album. Sabi ko parang, I think ready na ako gumawa ng sarili kong album na based talaga sa nangyayari sa sarili kong buhay. Kumbaga, ito yung makakanta ng buhay ko. Kasi I've been through a lot talaga. I lost a lot of people at the same time then. So sabi ko, okay, na-gets ko na siguro yung time na yon inalat na para mag-gain ako ng substance para mailapat ko siya sa mga music na gagawin ko. So thank God din naman na na-meet ko yung mga my team, music team. So kami na gumagawa ng music namin. Alright. So itong album na to parang first album ko independently na nagawa. Okay, so masasabi natin this is Bugoy 2.0. Parang volume The new version of Bugoy. Kasi this time medyo may puso na talaga kasi ikaw yung gumawa, 'di ba? Parang gusto ko po kasi maintindihan nila kung ano yung artistry ko and then maintindihan nila kung sino talaga ako as an artist. Kasi I think it's time for me to make my own music po. So this is the real you. The real deal, ika nga. Doon nila makikilala buong pagkatao ko sa album. Nandun lahat. Well, talking about parang naintriga ako doon na ang dami mong pinagdaanan. And definitely maraming nakikinig sa atin ngayon na marami ding pinagdaanan. Baka pwede nating pag-usapan like sa may pinagdadaanan ngayon, paano mo nalagpasan? Like sabi mo maraming taong nawala sa'yo. Actually, itong kantang to, yung pinopromote ko ngayon, yung Hilom, it's actually like I have a brother, a friend, best friend na he went to heaven. So sabi ko, yung process ng paggawa nito, sabi ko, gawa nga kami ng kanta na parang pag pinakinggan ng tao o pag kinanta nila, pinakinggan nila, I feel na they're also saying prayers sa brother ko to heal. But unfortunately, he went to heaven. Nung binalikan ko ulit yung kanta, nung pinakinggan ko, na-realize ko na, wow, this song pala is also for me, for my own healing process. Kasi lahat naman tayo may pinagdadaanan, kaya naging main title ng album is Anthem kasi talagang
ito yung normal life na pagdadaanan mo, your own journey. Kasi ito yung journey ko. Lahat naman tayo papunta doon kasi we grow. 'Di ba? Nagmamature din tayo. So, yun po. Kasi losing someone, 'di ba? Pag may nawala tayo na mahal sa buhay, hindi lang yung mag-grieve ka a year. Yeah. Actually, parang tangan-tangan mo siya sa buong buhay mo. Andun yung mga what if. Like for me, for my instance, I lost my mom way back mga nasa 20s ako kasi she committed suicide. Oh. So parang ang nangyayari, parang may time pa rin din na kahit sabi matagal na, nakalimutan mo na, pero may mga glances pa rin na what if kaya pag nandito sila, no? So yung hilom, talagang hindi siya healing. Kasi parang mga what ifs kasi like we have to learn kasi na parang ang buhay talaga is kailangan mo mag-move forward. Yeah. Kasi kanya-kanya naman tayo ng timeline. And kaya siguro, nung na-realize ko na, ano ba talaga yung purpose ko? I think, because kung ano man yung pinagdaanan ko, so gawa ako ng kanta na it can heal me. Yeah. So, kasi yun ang pinagdaanan ko. Kaya yung main ng mga meaning ng kanta ko is about healing process. Acceptance and healing process na normal lang talaga yan na darating sa buhay nyo as long as na meron kang acceptance and at the same time you have to move forward kasi ganun talaga ang life. So parang yung sa album mo na to is it's all about yung pinaka-theme is about moving on, parang healing itself. sa sarili mo. Yes. Kasi sa panahon ngayon na yun yung pinakamahirap din na ma-achieve natin eh. Kasi hindi nabibigyan ng pansin eh. Kasi Yes. na-focus tayo sa mga responsibilidad natin na hindi na natin nakakalimutan na natin yung personal life natin na kailangan din natin mag-heal para pag shinare natin yung energy natin o pag shinare natin yung sarili natin sa ibang tao, we are complete. Sabi nga nila, you can't give what you don't have, di ba? So, halimbawa, mag-a-advise ka dyan sa kaibigan mo na, okay, pero ikaw dumurugo. Kaya nga, di mo mag-a-advise ka pero hindi mo nun ma-apply sa sarili mo. Oo, yung magpapasaya ka ng tao na ikaw naman hindi ka masaya. So, it's supposed to be mag-umpisa sa'yo within I'm so excited sa album mo na ito. Kasi ito pa lang sa awitin mo yung hilom, parang it speaks a lot na eh. Kasi yun talagang mahirap mag-heal na halimbawa pwedeng away sa pamilya, hindi pagkakasunduan, o lalo na yung if someone passes away talagang ang dami talagang what if, di ba? So parang sana ako isa sa one of my greatest regrets ko na hindi ko na nakasama yung parents ko na yung able ka na, may trabaho ka na, sana nailabas mo lang naman sila. Siguro ikaw definitely with your so-called brother na ang daming what if na sana ang daming what ifs pero once na nilagay mo yung acceptance na ganun talaga na may kanya-kanya talagang purpose ang isang tao and before siya umalis na kumpleto niya yung purpose niya. Na yung purpose niya pala, my brother kasi yung purpose niya is to connect everyone. Okay. And nagawa niya yun. Yun for me. Wow. So, kuminsan yung mga napagdaanan natin talaga, no? Doon pa lang natin nakikita kung sino tayo. Kung hindi natin mapagdaanan yung mga mga tragedies, problema, doon pa lang deep within na merong parang gano'n na gustong kumawala pero ito yung finifeed ng world eh. Di ba? Ng mga nasa paligid. So parang ang nangyari sa'yo with your new album, ito yung parang awakening. Oo, awakening. Awakening. Parang talagang this is the real me. Parang hello, ito po talaga ako. Ayan. So exciting. Okay, now let's talk about mga gigs for those na gusto kong makita. Actually po, this coming October po, I will have a concert in Canada. Uy, perfect! Kinakabahan, pero ilalaban. Pero sakto, maraming nanonood sa atin. We are broadcasting live din sa Facebook. Yes, so all over the world. Sa mga friends natin dyan. Ayan, so, well. Basta tune in na lang po kayo sa social media accounts ko po. Nandun po yung mga dates ng concert ko po sa Canada. October 12. Nasa po ako, Vancouver.
Wait lang po, hanapin ko na lang yan. Okay, take your time. Okay Ayan, lang. October 12 nasa Edmonton po ako, Edmonton Expo Center. October 18 Vancouver at South Hall Event Center. October 19 Calgary at Crown Banquet Hall. October 25 Winnipeg at Borton Cummings Theatre. And October 26 Toronto at Global Kingdom Event Center. For tickets po, please contact Miss Peggy Chua at 647-787-3279 or message Powerhouse Dreams Entertainment on Facebook. Wow. So, Bugoy Drilon is in Canada. So tanungin kita, Bugoy, gaano na ba kalayo yung narating ni Bugoy Drilon? Paano mo siya ma-stay? Malayo na po kasi siyempre nag-mature na rin ako the way ako mag-isip, at the same time I think masasabi mo na malayo na yung napupuntahan mo kapag marami ka ng responsibility. Na okay lang. Yeah. Kasi sabi daw nila, yung sa responsibilities, doon mo maintindihan yung sarili mo, at the same time, doon ka din mag-grow. Yeah. Kasi, pag wala kang responsibility, parang happy-go-lucky ka lang. Kasi tayo kasi mga tao, we're meant to grow. Yeah. Diba? Yun talaga, ang life is just experience, so you have to experience everything. So, correct. It's okay to experience good and the bad kasi in the good side, you will help more. But in the bad side, or that side, you will learn something from it. Kasi you will learn a lot of things based on experiences. Sa human psychology naman, gano'n naman eh. Ang maturity, hindi naman siya nakukuha eh. Nakukuha mo siya over ages eh. Yes, saka through experience din. Yeah, through experiences na, ay, ganito pala. Kasi kung minsan, di ba, kagaya ng sinasabi natin ng mga nanay natin, di ba? O, papunta ka pa lang, hindi natin naiintindihan yon. But until such time na dumating ka sa ganitong age, kaya pala. Maintindihan mo yun. Oo. Pero in reality daw talaga, nagigets ko na yung sinasabi nila na kapag hindi ka tumingin sa pinanggalingan, hindi ka makapunta sa pinaroroonan. I think yung meaning nun is just for you to stay humble sa lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. Pero yung life kasi talaga is meant to move forward. Yeah. So, ang dami kasing distractions along the way. Pwede kang mag-derail. Kaya kailangan mo talaga yung mga tao na simulat sa pool, naniwala sa'yo, nandyan sa'yo. Sabi nga nila, Quest, piliin mo daw yung taong pinipili ka, or piliin mo daw yung taong mahal ka at mahal mo rin at pinipili ka. Oy, parang gusto ko marinig sa kanta. Galing, oh. Kasi parang, bakit mo kasi daw na mahanapin yung taong hindi ka pinipili? Yeah. You already lose the game. Diba? So, puntahan mo lang daw kung saan yung mga bagay nagpapasayo sa pinipili ka. Yeah. So, parang ano lang din. So, when it comes to, for me, for my faith, I choose Jesus Christ bilang my Lord and Savior, 'di ba? Kasi pinili niya ako, namatay siya sa krus eh. Yes. So parang ganong masasabi natin yung sitwasyon na piliin mo yung tao na talagang tatayuan ka, hindi yung naghahabol ka lang diyan, 'di ba? Sabi nga daw nila, yung mga decision natin, tayo lang naman magde-decide nun kung anong pipiliin nating way. Yeah. Kasi nga meron tayong power of will eh. Yeah. 'Di ba? So, tayo gagawa ng sarili nating journey. Tayo din gagawa ng sarili nating path. Tayo din gagawa ng sarili nating misery. It's all about what's your will. Yeah. So, it's parang, di ba? parang loving someone, again, is laging two-way yan eh. Pag nagmahal ka, dapat may balik. Hindi lang ikaw lang yung nagmamahal. Di ba? Siyempre, parang sa friendship din, in every form naman ng any relationship na it's give and take. Yeah. Kasi doon yung makikilaya sarili nyo at doon din kayo mag-grow as yung relationship nyo. Yan, so makikita nyo yung dynamics ng isa't isa na iba yung ugali nito, but still you manage. And it's okay po, kasi it's okay. We all have differences. Kahit diba? Nga sa mga mag-asawa, di ba, kung may mga bagay na dapat pagtalunan, pag-awayan ninyo, para at least makita ninyo, mag-meet kayo halfway. Magkasundo kayo sa isang desisyon. Di ba? Sarap ng usapan na. Kaya nga Sorry din. Usapang buhay. Ngayon lang ulit kasi ako nakabalik. Kaya nga. Grabe. Okay, so again, maraming salamat, Bugoy. Mga gusto mong pasalamatan, go ahead. Yes, gusto ko bang pasalamatan my team, of course. 314 Studios, Bugoy Team, TMP, and of course, Love Radio. Thank you for having me here and for letting me po na ma-promote yung new music ko. Thank you. Ayan, at syempre, hindi namin palalagpasin to na marinig ng live in flesh. Yung kahit katiting lang, kahit sample lang. Okay. Ng awiting ni Bugoy. Yes po, this song is Hilom. So sana po, i-request nyo
palagi para makapasok ako ng top 10. Yes, Daily of course. Countdown. So sana po request niyo po yung new song ko na Hilom. Grabe yung taba ko. Parang gusto kong tapusin. Ang ganda. Ganun po, yung may kanta na something change. Talagang mangyayari talaga yung change. Basta as long as na you know yourself na there's always someone there for you na nandyan lagi sa'yo. Yeah. Minsan, hindi mo siya nakikita. Correct. Diba? Pero nandyan siya lagi sa'yo. Support you, to heal you. Yeah. So, yung pinaka-importante sa lahat, yung acceptance eh. Yes. For you to move on. Okay? If you don't accept, you can't move on. Grabe yung inig ko, nanginginig talaga ako. Bugoy, hindi rin nanginginig. Of course. Sobrang na-miss ka namin, Bugoy. Grabe. Ayan, so maraming salamat muli, Bugoy. And again, wala ka na nakalimutan na gusto pa sa labatan? Yes po, or follow nyo rin po ako sa social media accounts ko, Instagram, YouTube, and Facebook. Hindi ko po kayo papahirapan, just at Bugoy Drilon. Okay, so eto na. Alam ko, medyo kating-kating na kayong lahat marinig yung full version. So ladies and gentlemen, without further ado, eto na po. Bugoy Drilon's Hilom. Para po sa may mga pinagdadaanan. This one's Girls Out Loud. I can feel that something's changing. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!